Do you wanna know? So, today, magkakaroon tayo ng quick tutorial about vintage makeup. Bakit ba vintage makeup yung trip ko ngayong araw na to? Kasi, parang nakakamiss naman yung mga looks noong araw. Like, yung mga looks noong 70s, 80s, yung panahon ng Nina Blanca, yung mga ganon. So, yan, sisimulan ko na. Nakapaglinis naman na ako ng face ko. Maglalagay na ako ng Mary Kay. Ayan. Mary Kay Fine Wise Matte Wear Liquid Foundation. So, itong foundation na to is beige number 5. Yung shade niya. So, gagamitan ko siya ng stippling brush for the airbrush effect. Kasi ang ganda ng ng stippling brush gamitin, lalo na sa mga foundation kasi napaka ng bristle niya. Quick lang tayo kasi simple lang naman yung mga makeup nung araw. Kinagandahan nitong Mary Kay Time Wise na to. This is good for all skin type. Tapos sa mga sensitive ang skin, yan, pwede siya. So nakita nyo naman, di ba? Nawala yung mga yung mga imperfections ko. Kaya lang, gabi na, kaya makapin yung eyes ko. And the next is, maglalagay ako ng concealer. Ito yung iMagic concealer. Which is I got for only 89 pesos. So, yung mga ginagamit ko, ipopost ko sa description box para pagka-click ninyo, na kayo mismo sa may, seller. Sa mismong page na seller, pagka-click ninyo. Next, powder agad. Hindi na ako magbe-bake kasi nandito lang naman ako sa bahay. So, wala namang okasyon, kaya hindi ko kailangang matibay yung makeup. So, itong loose powder pala na to, ginagamit ko ay MAC loose powder. Next, kilay agad. And, I will blend it with spoon para magmukhang natural yung kulay. So, dahil gusto ko nang ma-define yung eyebrow ko, lalagyan ko siya ng concealer. So, next, tuloy-tuloy pa rin tayo, di ba? Yan, eyeshadow naman. Using Too Faced. Matte lang yung gagawin natin na eyeshadow. Magki-create naman ako ng fake crease kasi hooded eyes ako. So, gagamitin ko ay Espresso. Ayan, kung mapapansin niyo, mas naging malalim yung eyes ko dito. Compared dito sa kabila. At dahil tapos na yung eyeshadow, ganun na siya kabilis. Very quick lang talaga. Maglalagay ako ng iMagic na liquid eyeliner. Kasi minsan, pagka nag-tutorial ako, lalo na pag nag-makeup ako, gusto ko kasi nakafocus ako dun sa pinaka topic kasi baka ma-board yung iba. Magta-tight line ako. Tight line. Ito yung tight line. So for today's product is Vice Cosmetic Contour. So for my nose contour, I will be using Too Faced ulit. Yung Espresso. Ayan. And for my blush on, this shade. So next, highlighter. I will be using Beauty Glaze. Ayan.
ng, Fenty. So, napakamura. Hindi kayo magsisisi pag bumili kayo. Nalagay ko rin sa description box para alam ninyo kung saan ko binibili yung mga products. So, next natin, maglalagay ako ng mascara. Ito yung Lash Sensational ng Maybelline. So, ang gagamitin kong eyelashes ngayon, itong M14. Ang ganda talaga pagka yung meron kang nilalagay na contact lens, tsaka ng eyelashes, diba? Buhay na buhay yung eyes. Then, next sa lips naman, I will be using, what is this? Pencil liner. Still Style. Bigay sa akin to ng friend ko si Charm. Ayan. Hello, Charm! So, I wanted to have fuller lips. Kaya, lalagyan ko siya ng mga thick lines. Then, for my lips, I will be using MAC. Ayan. Lady Danger. Bigyan naman po sa akin ni AC Bonifacio. Hello, AC. If you are watching right now, thank you so much for the makeups and the skincare that you gave me. And syempre, mga hair tools. Siyempre, lip gloss. So, yun, dahil nagtitipid ako, nagtitipid ako ng mga tools, hindi muna ako naglagay ng mag-visit ng setting spray. So, next naman natin ay yung hair. And syempre, to complete this look, hindi dapat mawala ang hair. So, yan. I-on ko na yung pang curl ko. By the way, galing dito kay AC Bonifacio. Ang dami-dami niyang binigay sa akin ng mga stuff bago siya umalis ng Pilipinas. Kaya, thank you so much, AC, as in, super. And, syempre, sa mami niya, kay Tita Cherry. Ayan. Una kong gagawin, ititis ko muna yung hair ko para medyo umalsa. Natapos na, 'di ba? Ito na yung final look. Yan. Ang ganda-ganda, 'di ba? So, para ko si Nida Blanca. Para ko si Nida Blanca, ganun. Anyway, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking tutorial. Struggle is real. Ang hirap-hirap gawin ito. So, mas maganda kung gagawa kayo ng ganitong pin-up. Meron kayo rollers. Para, tapos ititis ninyo. So, yung nakita nyo kanina, tinitis ko. So, pero kinat ko na kasi sobrang mahaba yung process. Tapos, nagkulot-kulot na rin ako. Ayan. Dahil barrel yung ginamit ko. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please hit like, subscribe, and ring the bell para sa mga updates ng aking susunod na mga vlogs. So, see you next time, guys. Bye-bye!